Sir, tanong ko lang, kailan po kayo nagsimula? Wala pa sa ibang pizza house yung market ng pizza burger eh. Nga po, nililang ko kayo sa pizza, try nyo rin. Tsaka ko na masisiya kayo kasi Ibang klase. Tsaka siya yung mabubusog ka. Sir, about the price. Ako po si Harry Campos, dito po sa Buboy's Pizza Lingay. Yes, opo. Ma'am, simulan natin dyan sa first pizza. Ano po ba yan first pizza natin? Yung first pizza po natin, special pizza po, ito po yung Supreme Pizza po. Supreme Pizza. Ilang inches po yan, ma'am? 12 inches po. So pagka sinabi nating Supreme, ito yung ultimate kasi Supreme eh, no? Di ba? Oh. Ma'am, ang preparation niyan, gaano katagal niluluto? 15 to 20 minutes. 15 to 20 minutes. Wow. Ma'am, dito naman tayo sa pangalawa. What do you call this? Shawarma Pizza Burger po, 12 inches din. Shawarma Pizza Burger. So, 12 inches siya. Okay, next. Dito tayo. Special for in one po, Pizza Burger din po, 12 inches. So, ibig sabihin, ma'am, pagka sinabi nating special, hati siya sa tatlong Apat na flavor po. flavor. So, apat na flavor. So, ano yung unang flavor niya, ma'am? Garlic mozza, Oo. all meat, beef and mushroom, tsaka corn po. Okay, yan. At least guys, sa mga nanonood, yan po yung ating... Ito naman tong manipits na to. Ito yung... Ito po yung quesadillas po natin, yung super big, 8 inches. So, pagka sinabi nating quesadillas, it's a Mexican food na naman, bro. Okay. So, ma'am, balik. So, yan yung mga variety of pizza natin, yung mga double pizza, no? Okay. Bestseller po namin yung Pizza Burger. Pizza burger. Ito talaga. Bestseller, guys. Dalawang po kasi yung pinakailalim ko yung burger. Okay, dalawang dough. So, yung ilalim niya, yun yung burger, guys. Okay, let's go, ma'am. Dito tayo sa mga rice meal. Dito tayo sa rice meal. Ma'am, ito ay good for breakfast natin and for lunch and for dinner. What do you call this, ma'am? Beef and plate. Beef and flake. Yes, dito lang yan, guys, sa Buboy's Pizza, no? So, dito yan sa Lingayen. And ito, ma'am, ito rin. Beef and flake din siya. Okay. Tsaka chicken and plate. Okay, ito, chicken and flake to. Yan. Wow. So, guys, yan. So, thank you very much, ma'am. Invite niyo po sila dito sa inyong pizza house. Alright. Sa lahat po ng mga customer. Punta lang po kayo dito sa Artacho Street, Ligay, Pangasinan. Open Yan. po kami 11 p.m. to 8:30 p.m. Okay. Sige po. Salamat. Okay. Okay, hi, welcome to my vlog. So, ako si Papa Bot Vlog. Sir, tanong ko lang, kailan po kayo nagsimula? Tumunog na. May. So, why did you decide sir na pizza ang gawing business? Hindi, kasi nakita namin sa Marikina. Maganda lang. I-try na dalhin mo. Dalhin sa Pangasinan. So, they call it Buboy's Pizza. Kaya ko lang namin wala pa sa ibang pizza house yung market ng pizza burger eh. May pizza burger, tapos may chili ice cream, yung mga ganon, yung mga kakaiba, no? All common na yung dati sa mga pizza house. Pero so, mga ibang pizza house common na. Sabi namin, saka makikip. Paano naman? Okay naman. Sir, right now, siyempre, kakaiba yung pagkain natin. So, siyempre, hindi na natin sa Pangasinan. Sir, ang kagandahan kasi ng mga pagkain natin, hindi typical na nakikita mo. Hindi typical na lagi mo nakakain. So, it's a good business. So, ito naman, sir, gusto mo na dito, mayroon ba itong mga kasama mga rice meal, no? Naglagay na yung nito. chicken plates, tsaka yung beef plates. Tsaka, ito nga, yung ano namin, ice cream. So, they call it chili ice cream, ano? Ano yung sa kakaiba ng chili natin, chili ice cream natin? Parang Maganda, maganda. Kasi kakaiba yung ice cream kasi talagang yung flavor niya. hindi
hindi Lasang lasang. ano yung flavor niya. Like, gabi, ice cream. Kasi meron kayong avocado, ube, langka, di ba kompleto Oh, na? ano talagang lasang parang kumakain sa vegetable yung lasang pero iba yung magkakagawa kasi galing bataan yun. Galing Bataan tong ice cream na to. So which is, guys, ulitin ko lang, galing Bataan yung kanilang ice cream. So medyo kakaiba yung ice cream nila, boss. So boss, yung Buboy's Pizza, original sa saan talaga galing? Marikina. Sa Marikina. So Yun ang mga pinaka-main. So pinaka-main talaga sa Marikina. So ang ganda naman pala sir ng pinanggalingan. Tapos dinala natin dito sa Norte. Parang kakaiba yan sir. So mamaya tiktik mo natin yung pagkain nila sir. Sir, baka gusto nyo silang i-invite dito sa Buboy's Pizza. Nga po, bibilang ko kayo sa mga try nyo rin. Tsaka ko naman si siya rin kasi Ibang klase. ibang klase, tsaka siya mabuhisog ka. Sir, about the price, it's affordable naman pa masa. For the blue price. Wow, galing ano. So yan guys, si Kuya, what's your name again sir? Sai. Si Sir Sai. Na yung pizza niya, dinala niya dito sa Pangasinan. At subukan natin tikman. At yan po yung mga magagawa natin na para tulungan din si Kuya. At mapakilala sa Pangasinan kung ano yung burger pizza. Ayan. So, tsaka syempre yung mga ice cream natin nakakaiba. Meron silang chili ice cream. Testingin natin mamaya yun. Well, anyway, maraming salamat tayo sa interview. Salamat po. At ito po yung mamaya, papakita natin, showcase natin yung ating mga pizza na kakaiba. So, ayan po, maraming salamat. Salamat. Thank you. At may kalat din sa ibang ano. Okay, sige po, try. Subukan natin. Thank you po.